and today is Sunday. Anong araw? December 4. 3:46 ng hapon. At hindi maingay kasi nag-iisa lang ako ngayon dito. Martin is busy, nasa colony siya. So, ang gagawin natin ngayon is mag-o-open na naman tayo ng package. Dumating actually ito yesterday. Pero ngayon lang ako may time na i-open siya, guys. So, yun. Ang saya lang. May package na naman. As usual, galing Shein na naman ito kasi most of the time doon na talaga ako nagsha-shopping kasi nga ang daming mura na pwedeng bilhin. Tapos, dumadating talaga siya yung package even if naka-address dito galing sa Hong Kong. Ewan ko ba paano nila ginagawa. 2 weeks lang, andito na. So, i-open natin siya. Open tayo kasi magpapasko na. Charin. Hindi ito marami, guys. I think I bought anuhin na nga natin. Oh. It's so kiddie yung mga in-order ko. Grabe. Pero okay lang yan. First na in-order ko. Ang laki. Okay lang din. Anyway, yung first na in-order ko is ito. Lalagyan ng laptop. Kasi gusto yung lalagyan ko kasi ng laptop, guys, sleeve lang siya, walang parang handle ba. Tapos nagtingin-tingin ako dito, ang mamahal ng presyo, mga 100 plus, may mga 500 yung maganda talaga. Pero sa akin naman, I really don't mind kung anong klase siya. Basta lang malagay ko yung laptop ko at tapos gusto ko may handle. So nakita ko siya sa Shein, obviously. Maganda siya kasi hard case. See? Okay lang. Tapos ito siya. Wow. I like it. Tapos, hindi siya ganun kalaki. Kaya okay lang. Kasi, ang liit kong babae, guys. Hindi naman maganda na parang sobrang laki yung dinadala. Char. Pero ito, kasyang-kasya lang talaga. I like it. Open natin. I'm happy with this one. Yeah. It's okay. I mean, yung bili ko ata dito nasa 50 kroner lang. 50 kroner. Okay lang na presyo talaga. Sobrang mura. So, may parang lalagyan dito. Tapos may dito din. So, maganda siya kasi I can put din yung mouse. Mga accessories ng laptop ko. So, this one I'm happy. It's so simple. Yun lang din naman ang importante. Importante mag-function siya. Yan. Nice. Next is ito. Yung mga charger ko kasi, guys, is nag-i-explain talaga. No. My God. Ano, guys, yung mga charger ko kasi mga maliliit na mga wire, ganyan, parang ang kalat sobra. Tapos, gusto ko sana may lalagyan talaga ako, especially pag nagta-travel, ganyan. Kasi, nilalagay ko lang siya sa plastic, tapos ginaganon. So, naisip ko, okay, I wanna have a proper place where I can put the things. Yes. This one, I'm very happy with this. Look. Ang daming pwedeng lagyan. Sira ba to? Wait lang. See? Daming pwedeng lagyan. Tapos pwede yung mga... Wait lang. Bucket. Okay, may isa dito. Tapos... okay, fine. Akala ko bakit hindi siya ma-open dito pala, guys. Ang parang, ano ba? There, sa... And then, meron din dito. So, this one, I'm very happy. Nasa ano lang din to. Basta yung mga binili ko talaga nasa less than 50 crowns yung, yung mga presyohan. So, if I remember it right, nasa mga 20 kroner ata ito. 20 kroner now, sira na. Yan. Kasi gusto ko yung mga wire-wire, yung mga charger, yung kung anik-anik, malagay ko sa proper place. So, meron na tayo nito. Meron pa tayo nito. Ganda. Next would be, it's all kiddie things.
It's so weird. Okay, ikwento ko sa inyo yung story, ha? 2 weeks ago, ewan ko ba, parang nag-iisip-isip ako lagi na gusto ko yung mga sticker. Sana, bili ng sticker kasi ang cute. Tapos magpapasko, gusto ko ilagay sa parang gift wrapping yung mga stickers, ganyan. Pero hindi ko siya sinearch. Iniisip ko lang talaga and suddenly, nagpa-pop up siya sa Shein na app. Yung mga stickers na nakalagay siya sa front, ganyan. Naisip ko ba, paano? Isn't it that, I think it's so weird kasi I know pag sinearch mo, ganyan-ganyan, magpa-pop up somewhere kasi nga sa information. Pero ito, inisip ko lang talaga, hindi ko sinearch, hindi ko sinabi, nothing. Tapos nag-pop up siya. It's so weird. Pero anyway, ang cute nila. And I know it looks like for kids, pero okay lang din naman. Sometimes it's also okay to buy things like that. As long as hindi tayo nananakit ng ibang tao. I think it's okay to be sometimes like childlike. Ganun. Wait lang. Yung asawa ko tumatawag. Ano kaya? Wait. Mamaya na siya. Anyway. Continue natin. Yung aking mga pinamili. What is this? Ha! Tingnan nyo. Ano ba to? Pero yung mga wait lang, Martin is calling. Maybe it's really important. Wait. Guys, continue na natin yung aking mga pinamili dito. At ewan ko ba, ito yung first item. Ang cute niya. Ang cute, pero hindi ko alam ano to. As I remember nga, yung mga stickers yung pinamili ko. Bakit may parang paganito na style? Anyway. Oh, coffee. Wait lang. Oh, nakakat na siya. Guys, ang cute. Ewan ko ba. Baka ipamigay ko to sa yung mga estudyante, ganyan. Yung mga girly dyan. Yung sticker, ayun yung lumabas, guys. May isa na na-stock. Okay, there. Kape-kape. I love coffee. Kaya siguro binili ko to. Tingnan nyo. Ganyan. Ang dami niya, oh. It's different kinds. May paganito pa. Char. Ano ba ito nasa kuko? Yes, tingnan nyo. Chareng. Basta. Natagak pa yung isa. Oy, natagak ang usa. Anyway. So, these are cute. I like this. I know hindi nababagay sa edad natin, pero ang cute pa rin. Ang cute. Who cares? And then next would be, what else? Oh, may mga ice cream pa. Pero ang mumura lang nito, guys, nasa mga 9 kroner ata, 8 kroner, kaya binili ko. So anyway, ano ito? Oh. What is this? Is this a sticker or? Kasi may binili din ako na parang hindi lang sticker. May binili ako na parang tattoo ba? Feeling ko ito yung parang tattoo. Kasi iba naman yung sticker din. Tingnan nyo. Woo! There. Maano to guys? Yeah, temporary tattoo. There. See? Ha! Ang cute. Na-bored lang talaga ako one day. And then naisip ko, nag-pop up siya and I really like it. Ganda niya, guys. Promise. Baka hindi ko magandahan, pero sa akin nagandahan ako. Anyway, may isa pa tayong patattoo style dito. Pero ang cute niya. There. Oh, may patattoo style pa tayo dito. Tingnan nyo. Ang dami. Sa mga gusto magpatato pero ayaw ng sakit, ito na yung ano,
solusyon. See? Cute naman eh. Cute. I'm happy with this. I mean, ang mumura-mura. And I know it's like useless, ganyan. Pero, ganun talaga. If it makes you happy, then go for it. It's not useless. And the next would be, ano pa ba yung mga pinamili ko? Meron pa dito yung sticker. Ito, sticker talaga. There. Cutie. Oh, may ano pa dito pa flower thingy. Wait lang ha. This one I really, really, really like. Oh, wait. Ano bang hinihintay? Oh, may pa-flower. Ganyan. See? So, yun lang talaga yung mga pinamili ko, guys. Stickers, temporary tattoo, itong dalawang to, tapos, oh, may paano pa din pala. Ano bang tawag nito in English ba? Tape siya, I know, pero there is a special name for this. Special name. Anyway, kahit ano pa yung special name na yan, basta tape pa rin yan. Tape. Open ko ha. My God, ayun yung mag-open guys. Pero magagamit ko ito kasi nga, di ba, pa Christmas na ngayon. Alam nyo na, for Christmas Christmas gift giving. Basta, anong klaseng tape itich. Ang cute. Tape na may mga pa-cute-cute na design. So, anyway, yun yung ating mga napamili sa Shein. And, ang dami talagang murang-mura sa Shein, guys. And, alam mo, nakaka-addict siya. I know na parang, it's not needed talaga, ganyan, pero nakaka-addict siya at nakaka-happy at the same time. It's fine, paminsan-minsan. And, yung Shein talaga, dumadating talaga yung products. Grabe. Kasi ang iba sabi nila, hindi daw dumadating, ganyan, or may tax, ganyan. Sa pagkakaalam ko is, dapat, pag bibili ka, hindi siya dapat lumampas sa 1,150. Or else, magbabayad ka na ng tax. Pero less than that, hindi daw. So far naman, hindi pa ako nagbabayad. Okay naman. And then, ngayon ka bumili, ngayon ka nag-order, in 2 weeks time, andito na. Actually, nag-order na naman ako at yun ay mga summer clothes. I know, pa-winter na dito, pero ang cute lang, gaganda. I know in the future, magagamit ko yun, naka-sale din, kaya binili ko. So, let's see. So, yun guys, thank you so much for watching and I hope na enjoy nyo rin ang aking pagpapakita ng aking mga pinamili. And if gusto nyo ding bumili, yung link ng Shein ko ay ilalagay ko sa comment section below. So, i-click nyo na lang. Thank you!